apeng kasi tinarami ko. Naima, sir. Oo. Ano ti... Isa ti recipe mi kami, sir. Tagano kay man? Tabukbok, sir. Well, so, ano iti kangrunaan nga mailaok? Saba, sir. Kalog, mani, sir. Kamutig, saba, mais, sir. Ano ting kabilyo tap nung tiga sakot mas na imas? Data gata, sir, kun ano na ganun sa Handy G, ano na ganun? Vanilla, sir. Kasi yung baga datay nanang ko, sir, nga bakit nga iso lutom, tayo iso native nga luto ti
Di ka to na sir. Ano gitay laok na? Dito lang carrot sir. Dito kamote. Tapos, So dito nagkakaunang arami lang dagi di babak. isa yung bagada ngamin sir. Sa ko inikambas iti asukar ken asin. Ada itinyog na? Ada sir. Gita. Na ikabilan. Na ing babad mi kada gita sir. Gusto ko ti amo mi nga nag-alis ko nga i-prepare. Ano gitay laok na? Mais, glutinous, DJ coconut, kin sugar. Ano iti main nga maaramid dito? Or adi kangronaan nga maaramid? J rice, Ah. J kasi Belay mo pa. monser. Bilaan. Ano dito yung kabilyo tapos hindi ka stakot mas naim imas. Yung parang kakaiba. Sugar. Sugar. Tapos pinagkwami deta J nyug sir, J gata. Pinagladok ni basket. Tapos no Naramdaman. naramdaman. Okay po. Mami, nakailangan nila doy. Ito yung panangtungod ko nga very good. Kasi ang kakadakyan, ang kakalanga. Yes, yaputa deep fry iso na dapat, drain yung nalaing. Mangalang kayo iti-tissue, iparabaw yung umuna, at na-absorbo na dyan langit na, katuha nga kasi nga, ito kami mami ko at nakalanganit i-joke na. Mami, anak kangronaan nga rekado or ingredients dito upol. Tay pasayan sir. Tapos ang bigas na giniling. Ang bawang. Sibuyas. Ano dito yung kabilyo tap nung di ka stakot mas naramraman? Itlog. Imas. Itlog sir. Itlog. Native nga itlog. Yun, ha? No, kahit, kahit hindi native sir.